Code 1 found. Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Vicente TV Vlogs. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang aking nabili sa Amazon na pang-diagnose ng sasakyan. Kasi ito yun guys. Ito yung nabili ko sa Amazon. So, kasi ang importansya nito guys, hindi mo na kailangan pumunta ng dealership para magpa-diagnose ng sasakyan. Kasi alam niyo ba kung magkano ang diagnostic fee ng sasakyan dito? Oh no! Para lang i-scan kung ano yung problema ng sasakyan mo. So this one, ang presyo nito sa Amazon is only $32. So ngayon mababasa niya lahat ng problema ng sasakyan, ng makina ng sasakyan mo. Kaya itatry natin to ngayon guys doon sa Honda Fit. Okay? So, yun sa mga bagong viewers ko dyan, subscribe to my channel, like and share. So, ngayon, ang gagawin ko, i-scan natin yung sasakyan, kung ano ba yung sira niya. Then, from that, malalaman natin kung ano yung pwedeng mga ayusin natin. At pwede niyang ma-erase yung engine lights warning ng sasakyan. So guys, samahan nyo ako, tingnan natin, and then i-try natin i-erase yung mga code ng sasakyan. Then kung bumalik ulit, i-diagnose natin kung kailangan ba talagang palitan ng mga parts. Okay? So tara, bago pala yun guys, i-unbox muna natin tong diagnostic tool na to. So yan siya. So PL310 OBDIII EOBD plus scan car diagnostic tool for 1996 and newer OBD2 compliant vehicles. Okay, napaka-handy nito guys. So buksan natin, makita natin yung laman niya. So ito guys yung laman ng box na yan. So ito yung scanner, laman niya, scanner sa katong manual, user's manual. Okay? So, ito yung gagamitin natin para ma-check natin kung ano yung mga dapat na palitan o ayusin doon sa Honda. So, yan guys. Yan yung laman niya. Okay? So, tara. Try natin doon sa maliit sa sasakyan. Okay? So ayan guys, yung OBDIII scanner natin, yung pinagsasakakan nito nandito sa ilalim. Nandiyan. Oh. So try natin to ikabit guys. Okay. So ayan, na-connect ko na siya. Gagawin natin, tingnan natin kung ano yung mga code na lalabas dito. Okay, so ito yung navigation nya. So punta ka lang dyan. So ito yung pinaka engine. Tingnan natin yung okay. So kailangan pala nito guys, kasi first time ko lang gumamit nito. Kailangan pala nito dapat naka-on yung ignition para mabasa niya yung sasakyan. Okay, ulitin natin. Okay.
Okay. Meron siyang nakitang code na dalawa. So, yan. Nandyan, read codes, erase codes, view freeze frame. I am reading as. So, try natin i-read yung codes ko. Ano ba yon? Okay, so, sabi dito, P0301. Cylinder 1 misfire detected. So, yan yung isa. Oops. Yung isa naman is P0141. Oxygen sensor heater, circuit bank 1, sensor 2. Tapos yung isa, same thing, sensor heater. So, dito guys, ito-try natin na erase. Okay? Tingnan lang natin kung mawawala ba siya once na in-erase natin. Or kung talagang may problema siya, babalik itong mga code na to. And then that time, saka natin siya i-diagnose kung ano yung pinaka-problema niya talaga. Okay? So, erase code natin. Erase trouble codes, are you sure? Yes. Ayaw niya guys ma-erase. Oh. Okay, no more codes. Wala na daw code, guys. So, let's exit sa OBDIII. Let's exit. Nawala na yung engine light. Bumalik guys, bumalik. So, ibig sabihin talagang may problema yung sensor niya at kailangan nating palitan. Okay? So, yeah. Alam na natin ang problema. Okay. Bumalik guys. So, open natin. Then, ulitin natin kung lumabas ulit yung code na yun. Code 1 found. Let's read that. Sensor heater guys. So, sensor heater. So, yun na lang yung ating aayusin guys. Yung sensor. Nawala yung code ng yung misfire ng cylinder 1. So, yun. Alam ko na ang bibilhin na piyesa guys. Okay? Let's do it. Alright. So, tingnan nyo guys, ang laking tulong nitong diagnostic scanner na to. Kasi, yeah, makita mo kaagad kung anong problema ng sasakyan at malalaman mo kung ano yung aayusin. Kaya, ayos. Bilib ako rito sa scanner na to. Mura lang siya. Mag-invest kayo sa ganito guys. Kasi malaking bagay na makakatulong sa inyo sa pag-DIY ng sasakyan. Diba? Hindi na kayo magbabayad sa dealership, sa mga shop para lang magpa-diagnose. Okay, bye-bye muna.